pagpalain ng ating Diyos na buhay. Pumalakpak po lahat muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina Kumon Almeida, sa ating pong beloved workers. Maging good afternoon po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating pong mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng gustong pagpalain, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Kaya tayo dumadalo. Amen. Kaya tayo naglilingkod. Kaya tayo gumaganap ng banal na kalooban ng mahal na Panginoon sapagkat alam natin ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Amen. At ang ating pag-aaral ngayon, mga minamahal, ipapaliwanag natin ano bang kahalagahan ng pagbibigay. Bakit kailangan magbigay? Ano ang dapat ibigay? Kanino ka dapat magbigay? Those are questions, mga minamahal, na dapat nating linawin upang na sa ganoon, bawat aksyon na ating ginagawa, hindi suntok sa hangin, kundi ito'y talagang perpektong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Sapagat sabi nga, mga minamahal, alamin mo ang katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa iyo. Sabi dito, sa aklat ng 2 Korinto, kabanata 9, talatay 8. Palagpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi dito, mga minamahal, at maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo. Take note ha, lahat ng biyaya. Hindi lang pinansyal, hindi lang yan pisikal, hindi lang yan espiritual na pagpapala. God is able. May kakayahan ang ating mahal na Panginoon. Upang kayo na mayroong laging buong kaya, sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabubuting gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Alam po ninyo, mga minamahal, bakit sinabi itong talatang ito, mga minamahal, na God is able, may kakayahan na sa lahat ng uri ng pagpapala meron tayo. Para na sa ganun tayo ay makagawa ng mabuting gawa. Sapagkat kung wala tayong pagpapalang matatanggap, paano tayo makapagbigay? Amen. Kung wala tayong kalakasan, paano tayo magsabi na makalakad punta sa mga Bible studies? At paano tayo, mga minamahal, makapag-share ng kabutihan ng Diyos? Kung hindi tayo pinagpala physically, kung hindi naman tayo pinagpala spiritually, paano tayo makapagsalita ng patungkol sa spiritual matters? Kaya ang sinasabi ng Biblia, may kakayahan ang mahal na Panginoon na magbigay sa iyo ng lahat ng uri ng pagpapala na kailangan mo. Lahat ng gusto magpagamit sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Kung ano man ang problema mong nakikita mong sagabal, hindi ako marunong magsalita, brother, God is able to provide you that blessing. Mga kapatid, wala akong pera. God is able to provide you if only you have that desire. Kung mayroon kang desire sa puso mo ng pagtatapat, na sa bawat pagpapalang meron ka, ay ibibigay mo ang ika-10 bagay handog sa mahal na Panginoon. God is able. Pero hindi natin pwedeng maloko ang Diyos. Amen? Amen. Tandaan po natin, matalino sa lahat ng pinakamatalino sa ibabaw ng mundo ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ibig sabihin, mga minamahal, if you're thinking na kaya natin, kumbaga sa kuhan, mga minamahal, 1, 2, 3 ang mahal na Panginoon, never natin magagawa yan. Sapagkat mas matalino na talagang grabe. Kaya nga kinanta natin, mga minamahal, kasing taas ng langit ang kabutihan at pagmamahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng tumanggap na ng pagpapala, sumigaw ng praise the Lord. Reminder sa atin ang ating mahal na Panginoon. Dito sa aklat ng Deuteronomio, kabanata 8, talatay 11 hanggang 14, italon sa 17. Sabi dito, mga minamahal, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng Kanyang utos at ng Kanyang mga kahatulan at ng Kanyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. The reminder is, huwag makakalimot ang mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Kung minsan kapag pinagpala ang Kristiyano, ang nakatuon na lang sa pinapansin parati, yung pagpapala, pero nakakalimutan na nagpala. Kaya nga nakita niyo mga pag pinapala, nawawala na sa paglilingkod. Amen. Pag pinagpala na, ang dami ng rason, busy kasi ako. Amen. Kaya sabi dito, mga minamahal, baka pagka ikaw ay makakain at nabusog,
nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan. At pagka iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipin. Grabe! Ang Kristiyano pala, mga minamahal, pagpapalain sigurado yan ng Diyos. Amen. Pero ang problema kung minsan, yung pagpapalang ito mismo ang siya nagiging dahilan kung bakit tayo po, mga minamahal, ay nawawala sa paglilingkod sa Diyos. Pero sinasabi ng mahal na Panginoon, kapag ikaw ay pinagpapala at patuloy mong ginaganap ang pangako mo sa mahal na Panginoon, ang kanyang mga kahatulan, ang kanyang mga palatuntunan, sa bawat dumating sa iyong pinansyal na pagpapala, ibinibigay mo yung 10 bahagi at handog. Sa bawat kalakasang meron ka, ipinaglilingkod mo yan sa mahal na Panginoon. Sa bawat espiritual na pagpapalang meron ka, iyan ay pinapagamit mo sa mahal na Panginoon. Sinasabi ng Biblia, mga minamahal, tuloy-tuloy ang pagpapalang darating sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pagkatanda po natin, mga minamahal, anumang meron tayo ngayon, hindi yan everlasting. Kapag tayo po, mga minamahal, ay patuloy nagtatapat, so God is able. Pero kapag tayo na po, mga minamahal, ay nagsimulang humiwalay, kalimutan ang kalooban ng mahal na Panginoon, hindi na tayo nagtapat. Ang dami kong gagawing puhunan nito. Ang dami kong gagawing negosyong plano. Gusto ko ang dami nating plano, mga minamahal. Amen? Pero sinasabi ng mahal na Panginoon, kayang-kayang alisin yan sa atin muli ng mahal na Panginoon. Siya ang nagbigay, kayang-kaya niyang alisin muli sa atin. Para lamang magising tayo sa katotohanan na lahat na meron tayo ay galing sa Diyos. At magsabing Amen. Pumalakpak tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang gaya nga ng sa araw na ito. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Mula nung tayo po nakakilala sa ministering ito, mga minamahal, ating natutunan ang patungkol sa pagbibigay. Dahilan kung bakit marami sa atin nakalaya sa grabing kahirapan, sa grabing mga pagsubok sa buhay. Dati-rati pumupunta tayo dito ni Pamasay, talagang kailangan nating magpalimos. Kailangan nating humingi, kailangan nating maglakad. Pero nakita niyo, mga minamahal, lumingon kayo sa likod, punong-puno ng sasakyan. Amen. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Dati-rati ang ating sound system, talagang gitara lang, na halo gitar. Pero ngayon, grabe, glory to God. Ang kapurihan ay sa Diyos lang. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dati-rati kung saan-saan tayo pumupunta, Balaya, pumunta tayo dun sa Bugawan, pumupunta tayo dyan sa bayan, sa Bonifacio. Kung saan-saan tayo napupunta. Amen. Pag umulan, ulan din tayo. Pero tinan niyo yung pagpapala, mga minamahal. Umulan, umaraw, mag-brown out, meron tayong banal na gawain, tuloy-tuloy. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit meron tayo niyan? Sapagkat mayroong mga naunang Kristiyanong nagtapat. Mayroong mga unang Kristiyanong nagbigay ng kanila 10 bahagi at mahandog. Doon dati-rati sa Manila lang. Amen? Pero nung kanilang pagpatuloy na magtapat, umabot ang salita ng Diyos sa San Carlos City, Pangasinan. Kaya nakita niyo, mga minamahal, hindi mo na kailangan mamasahin ng libo-libo papuntang Manila. Amen? Amen? Oh, kung dito nga lang, mga minamahal, medyo nararamdaman ng ilan, tamad ako. Nahirapan ako, walang pera. Lalo kapag sa Manila tayo dadalo. Pero mayroong mga Kristiyanong matatapat. Mayroong mga Kristiyanong pinagpala ng mahal na Panginoon. Na sa kanilang pagtatapat, patuloy silang pinagpapala ng ating mahal na Panginoon.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya yan lahat na meron tayo dito, yan mga minamahal na sinasabi, bunga yan ng pagtatapat ng mga anak ng Diyos. Meron tayong mga mini-maintain na mga banal na gawain, uminggan. Ngayon, mga minamahal, meron pa tayong mga Bible studies. Meron pa tayong mga crusades na dapat nating itayo, mga minamahal. Sino ang gagamitin ng mahal na Panginoon? Tayo, mga minamahal. Kaya kapag mayroong project na ganyan, matuwa ka. Bakit? Sapagkat kapag may project, sigurado yan, pagpapalain na naman ng mga anak ng Diyos. Panaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kasi kapag pinagpala tayo, makakapagbigay tayo kasampung bagit handog. Amen? So kapag nakakarinig tayo ng mga projects, mga minamahal, gagawin natin ng CR, ipapasiminto natin ito, gagawa tayo ng sound, mga microphone, ayusin kortina. Kapag nakarinig tayo ng mga ganyan, hindi ka dapat nalulungkot. Nalulugod ang dapat ang mga anak ng Diyos. Bakit? Sapagkat muli, dadaloy na naman sa atin ang pagpapala para tayo magtapat. Maabot ang pangangailangan ng kanyang banal na iglesia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Paano yan, brother? Anong ibig sabihin yan? Sabi dito, basahin natin. Aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 10. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at di nyo tinalima, manumbalik kayo sa akin, ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yun sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ko. Ngunit yun sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nangagsumpa ng sumpa sapagkat inyo kong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Tingnan niyo mga minamahal, kapag hindi mo binigay ang para sa Diyos, nakakasala tayo. So huwag mo sabihin mga minamahal ng pagbibigay ay has nothing to do with our salvation. Amen. Amen. Oo, totoo yun. Ang ilan, inisip nila, hindi na ako magtatapat. Wala naman yun sa kaligtasan eh. Importante, naglilingkod ako. Importante, dumadalaw ako. Hindi ganon mga minamahal. Hindi tayo tinawag ng Diyos para lang sa wala. Tinawag tayo dahil may purpose ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala ng mga trabaho at mga anak buhay, sumigaw ng praise the Lord. Hindi ka pinagpala para lang sa wala. Pinagpala tayo dahil may purpose ang Diyos. Bigyan ng makakain, bigyan ng magagamit ang banal na iglesia. Makapagpatuloy, abutin ang ating mga kababayan na di pa nakarinig ng banal na salita. Bakit? Paano ko nasabi yan? Atin mo ng palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, sa Jess, sabi niya, bakit ko sinabi yan na kapag tayo pinagpala, kapag may project ang mahal na Panginoon, ay kailangan pagpapalain tayo. Sabi niya, dalhin mo ang buong kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Ibig sabihin, para ang pagpapala pala ng Diyos sa kanyang bahay, sa kanyang banal na iglesia, ay through yung mga Kristiyanong kanyang tinawag. Ikaw, ako, tayo lahat. Magtataka ka, bakit ikaw ang pinakamababang posisyon pero itinaas ka ng mahal na Panginoon? Magtataka ka, bangkarote ka na nga, pero bakit pinalago pa ang negosyo mo mula nung ikaw ay nagtapat? Magtataka ka, mga minamahal, ikaw ang pinakawalang silbi sa inyong barangay, sa inyong lipunan, pero bakit ngayon inangat ka ng mahal na Panginoon? Ang sabi ng talata, pinagpala ka dahil kapag ka pinagpala, dalhin mo ang ikasampung bahagi mo handog sa kamalig ng mahal na Panginoon. So, ibig sabihin, mga minamahal, tayo ang channel ng mahal na Panginoon upang maipabot ang katugunan ng panalangin ng mga Kristiyanong nananalangin upang pagpalain at maabot ang ating mga kababayan. Amen? Amen. Paano ang gagawin natin? Saan yung tinatawag nating bahay ng mahal na Panginoon? Ibig sabihin, mga minamahal, sabi dito, mga minamahal, dalhin mo ang ikasampung bahagi sa kamalig. Ang kamalig ay kung saan? Sa literal, dito ibiniimbag ang mga pagkain na kapag ikaw ay nanghihina, punta ka sa kamalig, kukuha ka doon ng pagkain, kapag nakakain ka, lalakas ka. Spiritually, ang kamalig ng Diyos ay kung saan, kapag napunta ka dito, lugo, hindi ka makangiti dahil sa problema. Kapag nadama mo ang banal na presensya, nakinig kang mainam,
sa mga pangangaral, ginagawa, mga patutuo dito, pag-uwi mo mamaya, napagagaan ang iyong pakiramdam dahil sa pagdama ng banal na presensya, yun ang kamalig ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, dito yan. Amen? Lahat ng pinagpalat na kadama ng banal na presensya kanina, sumigaw ng praise the Lord. Sapagkat tayo'y nasa kamalig ng Diyos. Ngayon, ang sinasabi ng mahal na Panginoon, dalhin mo dito ang iyong ikasampung bahagit handog. Hindi sa bus, hindi doon sa palengke, hindi sa kung saan-saan, na pagdating mo doon, problemado, pag-uwi mo, lulugo-lugo ka pa rin, problemado ka pa rin. Dito, may kamalig ng Diyos. Pwede kang lumakas, pwede kang maging masaya, pwede malutas ang problema, may karamdaman ka, pwede kang gumaling, may takot sa iyong buhay, pwede kang magkaroon ng lakas ng loob. Sapagkat ito'y kamalig ng ating mahal na Panginoon. Sa sino mang nagda-doubt hanggang sa mga oras na ito, pakatandaan niyo itong aking babasahin na susunod. Ang sabi dito, subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palagpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Ang sabi naman na Panginoon, try me. Subukin mo lang ako, kapatid. Kapag hindi nangyari yan, sabihin mo, Diyos ay sinungaling. Pero ang Diyos ay hindi sinungaling kailanman. Totoo, sapagkat ang Diyos natin ay Diyos ng katotohanan. Amen? Pag sinabi niya, mangyayari at mangyayari. Patunay, kami, walang silbi ang aming buhay noon. Sabi ko sa inyo, kubo, engineer nga, sa pulpul naman, sabi ng aking mga kababaryo. Amen? Halo-halo, di kami pautangin, dahil alam nilang di kami makabayad. Amen? Pero walang silbi. Pero sinong magkakala na kung anong meron kami ngayon ay ibang-iba doon sa aming buhay bago kami nakilala sa mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos ay mapagpala. Amen? Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Bawat patutuo dyan, pinakamabata hanggang pinakamatanda, tanungin nyo, nagpapala ang ating Diyos na buhay. Magdadoubt ka pa ba? Amen? Higit sa lahat. Yung kaligtasan at buhay na walang hanggan na ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon. Kung kanyang buhay, kanyang inialay para lamang tayo maligtas. Pagpapala lang kaya, financial, physical, spiritual, hindi kayang ibigay ng Diyos. Imposible yun. Kayang-kaya ng ating mahal na Panginoon. Only if matuto tayong subukan siya sa bagay na ito. Huwag mag-aalinlangan. Mananampalataya tayo sa kanyang mga salita. At kapag ating ginanap ito, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano yung ikasampung bahagi? Tandog. Ikasampung bahagi, ito yung tithes. 10% of all the blessings that we receive. Sabi nga lahat ng kayamanan galing sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng pagpapala meron tayo. Ibinigay ng kaibigan mo, napulot mo sa daan, pinagtrabahuan mo yan, ibinigay ng mahal mo sa buhay. Lahat yan. Kung walang Diyos na humipo sa mga taong yan, hindi ka pagpapalain. Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia, kapag natanggap mo yan, ibigay mo ikasampung bahagi tandog yan. Ano ikasampung bahagi? Yung tithes 10%, another 10%, sabi ng mga pastor, yung ating handog. So 10 plus 10, ibig sabihin 20%. Pinaka-minimum yan, pinaka-bababa, pero katanggap-tanggap sa mahal na Panginoon. Amen? So ibig sabihin, for example, meron kang 1,000, times 0.2. Kapag mathematical arithmetic natin yan, times 0.2, multiply nyo yung 0.2, yung bawat natanggap natin. O kaya mga minamahal, kapag natanggap pa para hindi magkamali, ilista mo kaagad sa libro. Amen. Kapag ikaw ay mayroong natanggap na pulot, ilista mo kaagad, bawat pagpapaan dumating sa iyo. Amen. At yun, pagdating ng banal na gawain, kwintain mo yan, times 0.2 ang lalabas dyan, ibigay mo at dalhin sa mahal na Panginoon, sa kanyang kamalig. Pagdating mo dito, maniwala ka sa akin, kapag ikaw ay nagtatapat, dalawa, pangatlong kanta, damang-dama mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang kailangan mo lang, magtiwala sa Diyos. Amen?
brother, wala akong 200, 1,000, 200 yan. Wala akong 200. Okay, magkano bang pagpapala mo? Hindi pinag-usapan ng 200. Ang pinag-usapan kung ano ang pagpapalang dumating sa iyo. I-times point to mo yan. Dahil yung ikasampung bahagi at handog, yan ay hindi sa atin. Inuulit ko, hindi sa atin yan. Yan ay sa Diyos. Yan ang sinasabi naman ng Panginoon na pag pinagpala ka, ikasampung bahagi at handog, dalhin mo sa kamalig ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen! Praise the Lord! At natin po dumalangin mga minamahal. Narito na po ang ating mga kapatid, beloved elder, Brother Romy, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong panalangin, sa ating pong pagbibigay ay kasampung bahagi at handog, at upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Amen! God loveth the cheerful giver. Dapat maging masaya tayo. Amen! ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord.
Amen. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala ito pong minamahal mga aral, ating beloved Lord Preacher, beloved Brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you, Brother Jobs. Let us pray. O budagilan papagpala namin Diyos sa malamig sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa maghapon, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming muling ipinapaabot sa indakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin, sa kalayaan, pangsama-sama, na makasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat mo na Panginoon sa paglangis mo sa noong yugton, banal na gawaing sinagawa, ang mga papuring awit, mga patutuo, ang awitin ng mga awit, na hindi mo kami pinagkaitan ng Santong Espiritu, aming nadarama, ang pagbibigay ng may katapatan ng iyong mga anak. Muli, aming pag-aralan ng mga salita, ngunit sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kami munang lahat na nagluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan ni banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po yung mga salita, pati niyo po ibang lingkod sa ganakin, wala akong magagawa. Buksan mo ang pangunawa at kaisipan ng inibig ng mga kapatiran. I bind the power of darkness, demons of hindrances, doubts and unbelief. Cast out in our midst, in the mighty name of Jesus, and on thy word, Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Asa na po yung ating mga chikiting minamahal? Hinahanap ko na po dito sa harapan. Lahat ng ating mga children's choir, kindly, para sama-sama tayo at atin talagang mapag-aralan ng mainam ang mga salita ng ating mahal na Panginoon. At bago tayo magpatuloy, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, ay atin pong ipinapaabot sa nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen? And we give double honor and respect to the end-time prophet, our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, at sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, ating katuwang, ganon din maminamahal sa lahat ng ating beloved visitors. Welcome po kayo sa Sunday service, lingguhan na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Maging sa ating mga webcast viewers, amen, sa YouTube at Facebook, kumantabay kayo maminamahal, at narito na po ang huling yugto ng ating banal na gawain, ang pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Open your Bible in the book of Romans, chapter 14, verse 11 up to 12. Atin pong pag-usapan ngayon, maminamahal, ang napakahalagang catching, sabi natin na mga pambihira o kinakailangan talaga na pansinin. Sabi rito maminamahal sa mga talata, everyone shall give account of himself to God. Ang bawat isa ay magbibigay sulit sa kanilang sarili sa Diyos o sa ating mahal na Panginoong Hesukristo. Kaya atin pong basahin, wala po yata tayo magbabasa. Dito po sa aklat ng Roma 14, talatang 11 at 12, sa English sinabi po rito, for it is written, as I live, saith the Lord, every knee shall bow to me, and every tongue shall confess to God. So then every one of us shall give account of himself to God. Sinabi rito, sapagkat nasusulat,
buhay ako, sabi ng Panginoon. Sa akin ang bawat tuhod ay luluhod at ang bawat dila ay magpapahayag sa Diyos. Kaya nga, ang bawat isa sa atin ay magbibigay sulit sa Diyos sa kanyang sarili. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isipin man natin, maminamahal. Sabihin man natin na bakit tila baga napaka-personal nitong paksa na ating pag-uusapan. Hindi naman tayo, yung iba maminamahal, mga ngatuwiran, hindi naman tayo masamang tao. Tayo naman ay mabait. Hindi naman tayo pumapatay. Hindi man lulupig. Hindi nandadaya. Hindi nangangalunya. Hindi nagnanakaw. Walang inagrabyado. Hindi naman tayo sumasaksi ng hindi katotohanan, kundi hindi naman tayo sumasaksi sa mga sinungaling. Ngunit maminamahal, very catching ito, kaya sinasabi ko, dahil sa lahat ng mga Kristiyano, lahat ng tao, lahat tayo, mayroon po tayong kanya-kanyang ginagawang mga kasalanan na lingid sa kaalaman ng lahat. Walang ibang nakakaalam kung hindi ang ating Diyos lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maliwanag itong ating unang binasa na lahat ng tao, bawat isa sa atin ay magbibigay sulit sa ating mga sarili. Pagdating ng araw, maminamahal, amen, sa ating tagapagligtas, kay Kristo mismo, sa ating mahal na Panginoong Hesus. Sinabi ng 2 Corinthians chapter 5, verse 10, ibalik ang basa sa 9, then 8, maminamahal, kindly, praise the Lord. Mula po sa ikalawang aklat ng Korinto, Kabanatay 10, talatay 10, 9 at 8. Amen. Praise the Lord. Sapagkat tayong lahat ay kinakailangang mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ang bawat isa na mga bagay na ginawa sa pamamagitan ng katawan ayon sa ginawa niya, maging mabuti o masama. Kaya't ang amin namang pinagsisikapan, maging sa tahanan man o di man, ay maging kalugod-lugod kami sa Kanya, na malakas ang loob namin, ang sabi ko, at ibig pa nga namin ang mawala sa katawan at mapasatahanan na kasama ng Panginoon. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ang mga salita, maminamahal. Kaya we are without excuse, ang sabi ng ating mga binasang talata. Amen. Hindi ka na ngayon mangmang. Hindi na tayo ngayon mga illiterate. Hindi na tayo mga Indio. Lalo na sa salita ng Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Bakit maminamahal? Mayroon pong sikreto dito sa mga bersikulong ito na dapat ilalantad natin. Yung mga keyword. Binabanggit dito yung word na present at absent. Mula pa kanina nung binasa ko. At binabanggit dito yung quick and dead. Ito po'y nangangahulugan sa mga saved and unsaved. Ito po'y nangangahulugan sa mga hindi ligtas at sa mga ligtas. Kaya nga, maminamahal, akala ng mga hindi naglilingkod sa Diyos, ligtas na sila. Dahil hindi naman sila pumapatay. Yun ang katuwiran. Hindi naman sila gumagawa ng masama. Pero maminamahal, sinabi ng Hebrew chapter 4 verse 13, lahat ng tao ay hayag sa Diyos. Lahat ng iyong ginagawa, lihiman o nakikita, kitang-kita ng ating Diyos. Higit pa siya sa nakakamera, naka-CCTV. Higit pa siya, maminamahal, hallelujah, sa talagang masasabi nating caught up in camera kapag gumagawa ng pelikula, gumagawa ng news, anuman maminamahal ang pagpapatunay, hallelujah, para sa tao na malaman nila
ang kalagayan ng tao, kalagayan ng bansa, kalagayan ng mga Kristiyano. Sinabi rin maminamahal, neither is there any creature that is not manifest in the sight, but all things are naked and open unto the eyes of Him with whom we have to do. Sa Tagalog, kindly, Mula po sa aklat ng Hebro, ang Kabanata 4, talata ay 13. At bawat anumang nilalang na hindi nahahayag sa kaniyang paningin at walang anumang nilalang na hindi nahahayag sa kaniyang paningin. Ngunit ang lahat ng mga bagay ay hubad at hayag sa harapan ng mga mata niyong ating pagsusulitan. palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nasaan ngayon ang pangangatwiran ng tao? Nasaan ngayon ang pangatwiran ng mga mananampalataya? Brother, sister, beloved workers, beloved OP, alam ng Diyos, bakit hindi ako nakakasamba? Alam ng Diyos, bakit hindi ako nakapagbibigay ng may katapatan? Alam ng Diyos, bakit minsan talagang ako'y nagkakamali? Pagdating sa bahay, hindi talaga maiwasan maghubad, mag-short. Mga kababaihan, nagpapantalon. Minsan, isang shot lang naman. Minsan talaga medyo nangangasim na yung bibig at medyo nadudura na. Nakakapagsindi talaga ng sigarilyo. Yang mga bagay na yan, maminamahal, ang sabi ng 3 talata na ating binasa. Yan ay ating pagsusulitan doon sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, nagsusumikap ang mga mangangaral. Magmula sa ating mahal na pastor, sa ating beloved Mama Dear, sa kanilang mga beloved children, lahat ng mga nangangasiwa ng gawain. Huwag kayong magliban sa gawain ng mahal na Panginoon. Tuwing Miyerkules, iakbang ninyo ang inyong mga paa. Hallelujah! Iwanan ninyo yung inyong mga ginagawa. Kung malapit kayo sa gawain ng mahal na Panginoon, talagang sumamba kayo. Kayong nakikinig diyan sa YouTube at Facebook. Huwag kayong manatili na nanonood lamang. Hindi kayo maliligtas sa panonood. Kinakailangan sa iyong katawan, lupa na yan. Bodily present ka sa tuwing nagkakatipon ang mga banal. Dahil ang sabi ng Biblia, maminamahal, 1 John chapter 1 verse 7, if you are in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another. May fellowship. Ang fellowship po ang kinalulugdan ng Diyos. Ang fellowship ang hinahanap ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Para tayo maturuan, para kayo makapakinig ng ganitong klaseng pangangaral na wala palang hindi nahahayag sa paningin ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Katunayan, maminamahal, gaano katalino ang mga Kristiyano nung lumang tipan. Si Joseph, sa Hebrew chapter 11, verse 22, pinagbilin yung kanyang buto. Alam niya, maminamahal, na siya ay magiging gobernador doon sa Ehipto, doon, halala kay Putipar. Pero ipinagbilin yung kanyang buto. Ang sabi ng ating mahal na kapatid na si Joseph, the dreamer, huwag niyong kalimutan kapag kayo aalis na sa Ehipto, dalhin ninyo ang aking buto. Kaya, reminder ito, bawal po yung susunugin ang tao, susunugin yung ating katawan at gawing abo. Dahil ang buto na yan, maminamahal, pinag-iingatan yan ng ating mahal na Panginoon dahil babalik tayo diyan ang ating kaluluwa during the rapture of the church, maminamahal. Tayo kukunin ng ating mahal na Panginoon yung ating mga katawang lupa, yung ating pong mga nauna na mga niligtas na ng mahal na Panginoon, ibabalik sa kanilang katawang lupa. Magsasalubong yan. Doon mauuna sila. Yan ang sinabi ng unang Tesalonica. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, kinakailangan palang ingatan ang ating mga sarili. Huwag tayong madungisan sa sanlibutan. Magsikap ang lahat na magpakainit, dumalo ng dumalo. Amen. Sa gawain ng mahal na Panginoon.
Hallelujah, makinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan, ipagtrabaho ang iyong kaligtasan dahil mahalaga na ikaw ay palaging ma-refresh. Ikaw ay palaging nakakakain ng spiritual na pagkain. Akala mo, akala ko, akala natin, walang halaga yung ating pinakikinggang paulit-ulit na mga patutuo. Yan lang ating ginagawa. Pero nalulugod ang Diyos. Naluluwalhati ang mahal na Panginoon. At maraming Kristiyano, habang pinakikinggan ang mga patutuong yan, sila'y nagsusumigasig. Sila maminamahal, hali ay nagsitibay na sa pamamagitan ng mga patutuong yan na hindi gawa ng tao, kundi Diyos ang gumawa. Hallelujah! Dahil kung wala yung patutuo na yan, walang patunay. Karamihan ng tao ngayon, to see is to believe. Amen? Amen? Salamat sa mahal na Panginoon. Nakapagpapatutuo tayo. Salamat sa mga karamdaman. Salamat sa mga problema. Salamat sa mga suliranin. Dahil kung wala yan, hindi natin makikilala si Kristo. Kung nakilala mo si Kristo, magaling ka na, wala kang karamdaman, pupunta ka kaya dito at magtitiis ka kaya? Hindi po. Amen? Ngunit sa mga patutuong yan, nahahayag ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Siya pala ang gumagawa sa ating mga sarili para tayo makukumbinsi. Amen? Kaya kapag tayo po minamahal ay naglilingkod na sa mahal na Panginoon, huwag nating hayaan na ang ating mga sarili ay malulususubasob, mabalik na naman muli sa iyong dating pagkatao. Kaya kinakailangan, maminamahal, tayo po ay magsumigasig na dumadalo. Hallelujah, 3 beses sa isang linggo. Amen? Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kinakailangan ihakbang ang inyong sarili. Pumunta ka rito. At kapag nandito tayo, maminamahal, katulad kanina, grabe ng pagkilos sa malapit sa ating kalagitnaan. Huwag kayong manood. Hindi po tayo nanonood dito ng palabas. Ang pagpapakainit ay pagsisikap sa iyong sarili na habang kumikilos ang mahal na Panginoon, kumikilos ka rin, lumuluhod ka, nagtataas ka ng 2 kamay mo, nagsusumigasig ka, nakikipag-usap ka sa ating mahal na Panginoon, kahabagan ka niya, patawarin sa iyong kasalanan, upang ikaw at ako ay makaramdam ng hipo ng Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Kailangan po natin ang Espiritu ng Diyos. Sabi ng Roma 8:9, dahil ang taong walang Espiritu ni Kristo, mahina. Ang Kristiyanong walang Espiritu ni Kristo, maya-maya madaling matisod. Amen. Mapangaralan lang, maituwid lang, maikurik lang yung kanilang mali, natitisod na, nasasaktan na. Bakit tayo masasaktan? Kung totoo naman, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat ka magpasalamat. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal, hallelujah, wala talaga tayong may ipaliwanag. Hallelujah, lahat ng sinasabi ng banal na kasulatan ay totoo. 1 Peter, chapter 4, verses 7. Ibalik natin ang basa sa 6 at ibalik sa 5. Sundan lang ninyo maminamahal para maintindihan po ang ating mensahe sa hapong ito. Kindly, praise the Lord. Unang aklat ng Pedro, kabanatay 4, talatay 7, 6 at 5. Ngunit ang wakas ng lahat ng mga bagay ay malapit na. Kayo nga'y magpakahinahon at magpuyat sa pananalangin na sapagkat dahil dito'y ipinangaral maging sa mga patay ang Ebanghelyo upang sila ayon sa mga tao sa laman ay mga hatulan, datapwat mga buhay sa Espiritu ayon sa Diyos. 5. Na sila'y magbibigay sulit sa Kanya na handang humukom sa mga buhay at sa mga patay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito, unti-unti nang lumiliwanag. Amen. Sinabi rito, but the end of all things is at hand. Be ye therefore sober, and mga puyat, and watch unto prayer. Paano ka ngayon makapanalangin? Linggo ka lang nandito. Magtatanong lang ako, kung dito nga maminamahal, hindi tayo nagkikitaan na masigasig magpuri, ewan ko sa bahay kung nakapagpupuri kayo. Ewan ko sa bahay kung nakapanalangin kayo. Ewan ko sa bahay kung ikaw ay talagang may oras para lumuhod, para magpasalamat sa Diyos.
Ito ang sinasabi ni Apostol Pedro na kanya pong ipinapaalala sa atin. Ang sabi rito, maminamahal, malapit na ang katapusan. Alam na natin, maminamahal, ang talagang darating sa mundong ating ginagalawan. For this cause was the gospel preached also to them that are dead, that they might be judged according to men in the flesh, but live according to God in the Spirit. Kaya, ulitin ko, maminamahal, para maintindihan natin, yun pong, yung binibigkas dito, yung present, absent, quick, dead, live, ito pong minamahal ay nagsisimbolo ng mga Kristiyano at hindi Kristiyano. Sabay-sabay tayong pinangaralan. Ngayon, pinangaralan ko kayo sa ating YouTube, Facebook, hallelujah, nakikinig ang ating mga minamahal na mga kababayan na nanonood. Kanilang naintindihan ito na ang tinutukoy ng ating pong pag-aaral ay Kristiyano at hindi Kristiyano. Ang sabi rito, mga minamahal, hallelujah, na sila'y magbigay sulit sa Kanya na handang humuhukom sa mga buhay at sa mga patay. Ang ibig sabihin, wala tayong iiskapo. Totoo yung patotoo ng ating beloved Sister Lily Leonor. Na pagdating sa judgment seat of Christ, pagdating sa langit, bubukas ang tilon na parang telebisyon. Malaki pa sa ating stage. At bawat haharap sa ating mahal na Panginoon, ako man, ikaw man, kayo man, tayo man, makikita mo, mula nung ikaw ay ipinanganak, naging bata, nabautismuhan, naglilingkod sa mahal na Panginoon, mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon, lahat ng iyong ginagawa, marireveal. Sabi ni Sister Lily, nagtatago siya, maminamahal, kapag mayroon siyang nakikita na mayroon siyang ginagawang hindi tama at hindi mali. Pag maganda ang kanyang ginagawa, kumakanta siya sa choir, tumitingin siya, tuwang-tuwa. Pero kapag siya'y nakashort, siya'y nagmumurmur sa kanilang pastor, sa ating mahal na pastor, sa ating beloved Mama Dir, nagtatago siya. Ba't ako nagmumurmur? Ba't ako na nagtatanong? Lahat na minamahal. Mula pagkabata hanggang siya'y tumanda. Ang sabi ng malapayin sa kanya, anak, nakita mo yung lahat na pinakita ko sa iyo. Namatay ng ating beloved Sister Lily, 3 days. Sabi ng malapayin sa kanya, bumalik ka uli sa lupa. Ipatotoo mo ito na pagdating dito sa langit, may tilon, may telebisyon na para titingnan ang lahat ng ating mga ginagawa. Kaya wala kong maitatago. Lahat ay hayag. Nagulat, maminamahal, 3 days na nandoon, nilalamayan, naglalamay sila, bumangon si Sister Lily. At pinatutuo niya ang kanyang kasalanan na maminamahal. Sabi ng ating mahal na pastor, Sister Lily, sobrang haba ng iyong buhok. Sayad na hanggang dito, sayad na. Sabi po ng ating mahal na pastor, putulan mo hanggang baywang. Sabi ni Sister Lily, ayaw ko mahal na pastor, pinagtyagaan kong pahabain yan. Bakit ko pa puputulan? Pastor ang nagsasabi. Ang mahal na pastor ang nagsasabi, kinakailangan pakikinggan mo ang pastor ng iyong kaluluwa. Dahil siya ang kinakasangkapan para tayo pangalagaan. Hindi siya sumunod. Yun ang naging sanhi kung bakit siya kinuha. Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, bumalik ka, sabihin mo, humingi ka ng tawad sa pastor mo at sabihin mo, yun lang aking ginawa. Pagsuway sa sinabi ng mahal na pastor, pinarusahan ako ng mahal na Panginoon, kukunin na sana ako, pero pinababalik ako ng mahal na Panginoon para sabihin sa inyo, ang lahat, pati doon sa langit, paminamahal, tinitingnan niya, ang sabi niya, bakit asan ba yung aking bahay? Nakita na yung bahay nating beloved Peach, ang ganda-ganda, laki. Yung sa kanya ang layo. Habang palayo sa bahay ni beloved Peach, habang ipalayo siya, lumiliit ang mga bahay. Tinanong niya ang mga anghel, maminamahal,
nakaagapay sa kanya, bakit lumiliit na dito? Bakit saan ba yung aking bahay? Nasa malayo ng kanyang bahay. Pagtingin niya, hindi pa tapos. Sabi ng anghel, maminamahal, dahil hindi ka kasi nagtatapat. Grabe ang pangangaral sa pagbibigay, pero hindi mo pinakikinggan ang pagbibigay na napakahalaga. Ang ibig sabihin, maminamahal, yung palang pagbibigay natin, mayroon pala itong koneksyon sa ating talagang binubuo na bahay sa langit. Ang sabi na maminamahal, di ba, mahal na Panginoon, hallelujah, bibigyan mo pa ako ng pagkakataon, magtatapat na ako. Ngayon, kayong lahat, tayong lahat na hindi nagtatapat. Ano sa tingin ninyo? Kay Sirili, hindi natatapos. Baka sa atin, baka haligi, wala eh. Amen? Amen? Dahil gusto natin na tanggap ng tanggap. Ayaw nating maniwala. Ito maminamahal ay talagang nangyayari. Naka-flash, nakikita. Kaya nagpapasalamat siya sa ating mahal na Panginoon. Binibigyan pa siya ng pagkakataon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Dalang Diyos, hallelujah, nating pinaglilingkuran. Siya ang tagapaghusga, taga-judge, maminamahal sa ating ginagawa. Sa lahat, mapa-Kristyano o mapa-hindi. Amen. Amen. Kaya ngayon, mag-isip ka. Papunta ka kaya sa langit, natitisod ka kay Brother Buboy, natitisod ka kay Brother Joben, natitisod ka sa mga elders dahil yung kahinaan mong palaging nababanggit? Dapat hindi. Dapat magpasalamat ka pa na nare-rebuke ka, na sabi yung iyong kahinaan, na hindi ka pala nagtatapat pa, ikaw pala, hallelujah, ay hindi pa namumuhay na may kabanalan ng totoo. Dahil pagdating sa langit, lahat ng mga Kristiyano doon, puro na banal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Grabe mga minamahal, sa tutulang, si Brother Dandan Roes, isa pa, nakarating. Doon sa impyerno. Doon sa impyerno, siya ang nagpapatotoo na mayroong swimming pool. Doon na ang laman ng swimming pool ay mga Kristiyano. Tinanong niya ang anghel, bakit may Kristiyano doon? Sa swimming pool na yun. Ang sabi ng mga anghel, yan ang mga Kristiyanong hindi nagtatapat. Grabe! Kaya sabi mo minamahal ng ating beloved Brother Dandan, mahal na Panginoon, dahil hindi nag-overnight, hindi dumalo ng overnight, pinulikat, kinuha ng mahal na Panginoon, namatay. Habang nandun na, bumulusok sa impyerno, si Brother Dandan Ruiz, pinaalalahanan, nakita niya yung kanyang mga barkada doon, mga barkada, mga Kristiyano, maminamahalan, doon lang sa likod palagi, yung mga naninigarilyo daw, Ang sigarilyo daw doon, ang sigarilyo dito kasi liit lang ng hinliliit natin. Ang sigarilyo daw doon, kasing laki daw, maminamahal ng galon. Inilalagay daw dito sa bunganga ng mga Kristiyano, ng mga tao. Grabe daw. Kahit grabe init sa impyerno, grabe daw ang sinasaksak yung sigarilyo. Yung alak, maminamahal, talagang hindi basta-bastang alak, asupre, talagang kumukulo habang umiinom ng alak ng asupre, ang lahat ng mga gumagawa. Kaya nga, maminamahal, sabi ni Brother Dandan, mahal na Panginoon, ayaw ko dito. Nagsusumamo siya, talagang nanalangin siya, kahit bumulusok na siya, ang sabi na maminamahal, mahal na Panginoon, naway wag ako makalimutan ng mahal na pastor. Maya-maya, may kamay na bumaba doon sa kanya, inabot siya. Nung inabot siya, maminamahal, kinuha siya, kamay ng ating mahal na pastor. Nung siya inangat, maminamahal, ang sabi niya, nakita niya, pinatutuo niya, yung mga Kristiyanong hindi pinakikinggan ng mainam, ang mga ibanghilyo ng kaligtasan ng mga patutuo, inaatupak puro cellphone, puro TikTok, puro email, lahat ng inyong ginagawa. Kaya nga yung ating isang youth choir dito, maminamahal, nakita niya sa kanyang cellphone, dahil cellphone, nakita niya si Satanas. Yung ating choir member, maminamahal, instrumentalist, yan sa isang outreach, hallelujah, kailan lang, kalooban pala naman ng Panginoon, na aking siyang dalawin, na disgrasya. Puro bindahi ang ulo, puro bindahi ang dalawang kamay, puro bindahi yung dalawang paa. Dahil dinatnan ko, nakashort. Dinatnan ko, umiinom pala ng alak, dahil birthday niya.
Wala tayong may tatago sa harapan ng mahal na Panginoon. Hindi ka, ako, hindi tayo makapagtatago sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya sabi ni Brother Dandan, hallelujah, mahal na Panginoon, bigyan mo pa ako ng pagkakataon. That overnight, maminamahal, tawag siya ng tawag. Lahat, hallelujah, walang matatawagan sa pastoral. Walang matatawagan. Pati mama niya, hindi matawagan. Dahil during the time, hindi siya nag-overnight. Eh yung hindi nag-overnight, matagal ng Kristiyano, maminamahal, I doubt. Not to mention, names. Sabi niya, dahil dumating yung, sa punto na yun, dumating maminamahal doon sa pastoral house natin sa Villaronit. Andun isang ordained preacher na naiwan. Ang sabi ng nagkauna, yung tumawag sa kanya, nakita sa panaginip, pati ikaw, naiwan ka sa rapture. May mga ordained preacher, may mga preacher, kahit na sa gawain, nagtatago-tago lang sa kanilang mga quarter. Amen? Amen? Binabaliwala ang mga aral ng ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear. Hindi naman kami exempted. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya mag-ingat, walang exemption. Kaya itong pangangaral na ito, ang sabi ng Biblia, lahat tayo magbigay sulit sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Tulad, maminamahal, ng sinabi ni San Lucas. Ito, medyo mahaba-haba ito. Mahaba pa naman ang oras. Pakibasa ng buo. Lucas 16, 19 hanggang 31. Alam ko po, kilalang-kilala ninyo itong ating babasahing karakter sa Biblia. Si Lazaro at yung mayaman. Makinig kayo dahil automatic, maminamahal, pagkatapos na sila pareho namatay, humarap karakadaka sa mahal na Panginoon. Nang humarap sila, karakadaka ang mayaman ay nandoon sa impyerno kaagad. Ngunit si Lazaro na kinakain lamang mga mumo, nahuhulog doon sa dulang ng mayaman dahil naglilingkod sa Diyos. Dumadalo ng Miyerkules, nag-overnight. Dumadalo ng Sunday. Amen! Si Lazaro ay nandun kagad sa sinapupunan ni Amang Abraham. Basa, kindly. Praise the Lord. Mula po sa aklat ng Lucas, ang kabanata ay 16, talatay 19 hanggang 31. Mayroon ngang isang taong mayaman at siya'y nagdaramit ng kulay ube at maselang lino at sa araw-araw ay kumakain ng sagana. At isang pulubi na ang pangalay Lazaro, lipos na mga sugat, ay nilalagay sa kanyang pintuan at nag-aangad na mapakain ng mga mumo na nangahuhulog mula sa dulang ng mayaman. Oo, at lumapit pati ang mga aso at hinihimuran ang kanyang mga sugat. At nangyari na namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham. At namatay naman ang mayaman at inilibing. At sa hadis na nasa mga pagdurusa, ay tiningin niya ang kaniyang mga mata at natanaw sa malayo si Abraham. At si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. At siya sumigaw, sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin. At suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila sapagkat naghihirap ako sa alab na ito. Datapot sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo na ikaw ay tumanggap ng iyong mabubuting bagay sa iyong pamumuhay at si Lazaro sa gayon ding paraan ay masamang bagay. Datapot ngayon ay inaaliw siya rin ikaw ay nasa kahirapan. Bukod sa lahat ng ito ay may isang malaking banging nakalagay sa pagitan namin at ninyo upang ang mga mag-ibig tumawid buwat dini hanggang sa inyo ay hindi maaari at gayon din, walang makatuwid mula diyan hanggang sa amin. Sinabi niya, pinamamanhi ko nga sa iyo, Ama, na suguin mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may 5 kapatid na lalaki, upang sa kanila'y patutuhanan niya. Baka pati sila ay mga parito sa dakong ito ng pagdurusa. Datapwat sinabi ni Abraham, nasa kanila si Moses at ang mga propeta, bayaang sila'y pakinggan nila. At sinabi niya, hindi ang mga Abraham, na tapat kung ang isang mula sa mga patay ay mga paroon sa kanila, sila'y magsisisi. At sinabi niya sa kanya,
kung di nila pinakikinggan si Moses at ang mga propeta, ay di rin maghihikayat sila kahit ang isa'y magbangon sa mga patay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Iyan yung minamahal. Kaya po ang akala ng ating minamahal na mga kababayan, yung pagiging born again Christian, katawa-tawa yung ating ginagawa. Pero ito, sabay na matay. Yung hindi naniniwala kay Kristo, yung ngayon, yung ating minamahal na mga kababayan, tuwang-tuwa, ano lang kanilang ginagawa. Pati yung mga Kristiyano ngayon na nanlalamig na, nalulupaypay, nanonood na lang ng webcast sa YouTube at Facebook, video mag-isip kayo. Ang sabi rito, sabay-sabay namatay si Abraham at si Lazaro. Si Lazaro karakadaka, nandun sa sinapupunan ng mga Abraham. Ngunit ang mayaman, yung Hades na tinatawag dito, yung impyerno ito. Karakadaka, hinusgahan sila. Karakadaka, maminamahal. Hallelujah! Dahil sa hindi paglilingkod ng mayaman, diretso siya sa pagdurusa. Katunayan, nakikipag-usap pa siya, nakipagtalastasan pa siya sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, mayroon pa akong mga kapatid doon. May 5 pa akong kapatid doon, pwede ba? Papuntahin mo si Lazaro, pagsabihan. Dahil isang tiyak na bagay, dito rin sila pupunta sa aking kinalalagyan. Sabi ng mahal na Panginoon, hayaan mo sila. Mayroon pang Moses, mayroon pang mga propeta, mayroon pang mga mangangaral. Hallelujah! Bakit? Dahil kahit pa patay, babangon. Galing sa sementeryo at magsasabi, ang taong maminamahal, hallelujah, ay grabe talaga. Hallelujah, puspos ng kasamaan, puspos ng kanyang sariling pangangatuwiran. Wala yang gagawin, hallelujah, kundi kapritso ng kanyang sarili. Hindi talaga pakikinggan. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Naranasan ko yan. Nakita nila, patay na buhay. Yung aking pinsan, nandun kami sa Baybay Leyte, kasama ang ating mahal na evangelista, ating beloved Mama Dear. Ilang bisis ko nang pinatutuo ito. Namatay yung kanilang anak na si Rimar, yung aking pinsan. Yung tatay at nanay maminamahal, iyak na ng iyak. Dumumi na, umihi na, nagmistulang talong. Natulog ako doon sa baba. Doon ako sa folding bed. Sinipa yung folding bed ko ng mama ko, ng nanay ko. Sabi niya, patulog-tulog ka dyan, may patay na doon sa itaas. Ang sabi ko, bakit? Ano nangyari? Si Rimar, kinuha ng mahal na Panginoon. Sabi ko, huwag kayong mag-alala. Dahil nandito ang propeta ng Diyos, andito ang ating assistant pastor, ipapakita ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Bumangon ako, umakyat ako doon sa taas. Nung umakyat ako doon sa taas, maminamahal, sabi ko sa kanyang mama at papa, may mga pagkukulang kayo. Manalangin tayo, pero magsisi muna kayo. Umawit kami ng How Great Thou Art. Habang umaawit, hindi pa natapos ang How Great Thou Art, maminamahal, dahil naawa na ako sa bata, na ito'y patay na, nagmistulan ng talong. Nagsisi kami. Sabi ko, magsisi kayo. Hallelujah, Auntie, hallelujah, Miriam. Hallelujah, Uncle Mani, ay Uncle Ising. Magsisi kayo. Nung magsisi, maminamahal, ipinatong ko aking kamay doon sa patay na bata. Pagpatong ko doon sa pangalan ni Jesus, sa pangkalahatang panalangin na aming mahal evangelista, Wildy Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Kumun Almeida, sa pangalan ni Jesus, di mo ng kamatayan, lumayas ka. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, there's power in the mighty blood of Jesus. Maya-maya, maminamahal. Hallelujah, dumilat ang mata ng bata. Hallelujah, umiyak yung bata, maminamahal. At ang sabi, hallelujah, ng bata, pahingi akong pagkain, nagugutom ako. During that time, bago ko ilihans, ang daming mga miyembro doon ng Iglesia ni Ginoong Manalo. Ang dami doong mga osisero dahil buong barangay Utod. Tawag doon, barangay Utod. Nahati kasi yung barangay. Andun yung mga Baptist, Methodist, Amen. Lahat ng uri ng mga Katoliko, lahat ng uri ng mga mananampalataya, nandoon. Sigaw ng sigaw sila. Kapag nabuhayan, magpabautismo kami sa tubig sa pangalan ni Jesus. Magpa-convert kami sa Jesus Miracle Crusade. Nung mabuhay, kahit isa, walang nagpabautismo. Say? Kaya maminamahal, ang sabi ni Amang Abraham, hallelujah, kahit pa may patay na babangon, hindi maniniwala yung mga kapatid mo.
Kaya napakapalad natin na tayo naniniwala. Naniniwala ka na rin. Sabi ng mahal na pastor, magsabon ka na, magsyampo ka na, manghilod ka na, ayusin mo ang sarili mo. Dahil kitang-kita ka ng mahal na Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa. Kaya pagdating dito, you must be pure. We must be pure. A perfect church without blemish, without wrinkles, will be brought to heaven. Yaon lamang perpekto. Hallelujah, nagpapaka-perpekto. Hallelujah, ang dalhin naman na Panginoon sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan. Amen. Kaya sikapin natin magpaka-perpekto. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Psalms chapter 144, verse 3 up to 4. Sa English na po. Malapit na tayo magtapos. 2 versikulo, 3. Praise the Lord. Psalms 144, verse 3 and 4. English. From the book of Psalms, verse 144. Verses 3 and 4. Verses 3 and 4. Amen. Praise the Lord. Lord, what is man, that thou takest knowledge of him, or the son of man, that thou makest account of him? Man is like to vanity. His days are as a shadow that passeth away. Tingnan niyo po. Sabi ni David, maminamahal, dito, kasi medyo malayo talaga yung interpretasyon sa Tagalog. Sabi nito, Panginoon, ano ang tao? Upang iyong kilalanin siya. O ang anak ng tao upang iyong pahalagahan siya. Ang tao ay parang walang kabuluhan. Ang kanyang mga kaarawan ay parang lilim na napaparam. Tingnan niyo po. Magpasalamat tayo na tayo po'y dinala dito sa buong katotohanan. Kilala tayo ng ating mahal na Panginoon. Nandito ka na rin, maminamahal. Pagtiisan mo ang init, ang gutom, ang mga pangangaral na mapabagsik. Dalhin ka naman sa langit. Hindi ka mapahamak. Amen. Dahil gusto natin, tayong lahat ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Hallelujah. Kaya magsumikap. Praise the Lord. Si Tatay Ernesto Ultra. Andun kami sa Umingan. Tumawag ang kanyang mga anak. Naghingalo. Mamamatay. Buong pastoral na yanig. Dinala sa pastoral. Nagmamag-awa, kuya. Ipag-pray mo ang ating beloved elder, Brother Ernesto Ultra. Inaatake siya, grabing init. At nagmistula ng talong, kuya. Sabi ko, magsisi kayo. Ibigay ninyo yung telepono doon sa earrings o dito sa ear, sa tainga ni tatay. Magsisi kayong lahat yan. Habang sila nagpupuri, maminamahal. Dinig na dinig ko. Sabi ng kanyang anak, makinig ka tay, si Kuya Buboy na yan, si Kuya Buboy na yan. Habang ako minamahal ay, hallelujah, nanalangin, malapay nung sabi ko, hindi ako karapat-dapat, pero sa pangkalahatang palalangin ng iyong propeta, or the beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, katuwang ang kanilang mga anak, ating mga beloved workers, beloved elders, ipinurward ko sa kanilang lahat. Dito sa San Carlos, alam nila lahat. Pagkatapos mamalay panalangin, ang sabi ko, mahal na Panginoon, ihanda mo si Tatay Ernie. Kung kalooban mo nang kunin siya, wala kami magagawa. Pero kung iyo pang bigyan ng pagkakataon para magamit sa iyong banal na ubasan din sa dako ng kulyon, pahabain pa ang kanyang buhay. Nag-text maminamahal, nagpasalamat sa mahal na Panginoon, ang ating beloved Brother Ernie, hallelujah, ay dinugtungan ng buhay, malusog at malakas, pinapatunayan na maminamahal na there is no distance in prayer. Sa una't panalangin ng ating mahal na pastor, ating sa kanilang mga beloved babies, wala talagang imposible. Kaya kung ako lang may naman lang tatanungin, ayan, Brother Looney, Brother Josent, mayroon pa kaming isang Trinitarian na kasama. Nagulat sila dahil lumuhod ako doon sa kwarto. Nakita nila, tumalikod ako sa kanila. At habang ako'y tumalikod, umiyak ako, mahal na Panginoon, huwag mong ipahintulot na mapahamak ang aming beloved elder. Siya po ngayon yung humahawak ngayon ng Barangay Osmeña sa may Kulyon mismo. At yan po ang biyena ng ating beloved Brother Raymar Salcedo. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa Diyos talaga walang imposible.
Kaya sabi dito, sino ang tao para bigyan ng halaga ng mahal na Panginoon? Sino ka? Sino ako para bigyan ng halaga? Mapalad tayo. Hindi pa nga natin napapatunayan sa ating mga sarili na sa ating mga panalangin, may galis ng gumaling, may mga problema ng nalulutas. Grabe na ang pride. Grabe na ang hindi na magpapasupil. Hindi na magpapatuwid. Abay, mag-isip-isip ka. Mag-isip-isip tayo. Amen. Gaano tayo kamahal ng ating mahal na Panginoon? We are without excuse. God is not a respecter of person. Wala siyang sinisino. Kaya maminamahal. Pakinggan din yung mainam ito. Napakahalagang mensahe. Ipagtrabaho ang ating kaligtasan na may takot at panginginig. Malakay, chapter 3, verse 16 up to 18. Everything we do will be put on remembrance. Everything, everything. Lahat. Ginagawa mo bilang choir member, bilang mananampalataya, bilang instrumentalist, bilang manggagawa, yung pagpupuri mo, may halaga yan. Mayroong book of remembrance ang ating mahal na Panginoon. Huwag kang mag-alala. Recorded. Amen. Yan, basahin natin. Kindly. Malakay, chapter 3, verse 16 up to 18. Kala natin, giving lang Malakay, ha? Mula sa Aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 16 hanggang 18. Nang magkagayoy silang nangatatakot sa Panginoon ay nagsang-usapan at pinakinggan ng Panginoon at dininig. At isang aklat ng alaala ay nasulat sa harap niya para sa kanila na nangatakot sa Panginoon at gumunita ng kaniyang pangalan. Sila'y maging akin, sabi ng Panginoon na Maugbo, sa araw na aking gawin, sa makatuwid bagay isang tanging kayamanan, at akin silang kaawaan na gaya ng isang tao na maaawa sa kanyang anak na naglilingkod sa kanya. Kung magkagayoy, manumbalik kayo at makikilala ninyo ang matuwid at ang masama sa iyaong naglilingkod sa Diyos at ang hindi naglilingkod. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Say! Kung mali si Brother Buboy, mali si Brother Joben, mali sila, beloved elders natin ditong tumatayo, we give an account to how there is Jesus. Huwag tayong mag-alala. Ayan ang may book of remembrance. Ang atin ngayong atupagin ay paano tayo maging kalugod-lugod sa ating mahal na Panginoon. Paano natin ipaglingkod yung ating buhay na natitira sa mahal na Panginoon. Anytime rapture will take place. Last Friday, hindi itong Friday na nakaraan, last two Fridays ago, nasa Umingan ako, nag-preach ako about the 5 warning. Nakita ng psychic na mangyayari sa mundong ating ginagalawan. Mag-connives yung pong artificial intelligence at yung mga alien na ngayon na pag-usapan na sa Senado ng Amerika. Kanilang ploy ito gagamitin para kikitil ng buhay ng tao. Mayroon pang Big Bang na kinatatakutan. Nasabi nga ng ating malay pangilista, maring 50 intensity, 50 ang sobrang lakas. Malulusaw na mga bundok, mga pino. At ang nakakatakot, maminamahal, yung init na grabe ng init na mararanasan. Grabe yung prediction ng psychic na yan. Dahil kilalang-kilala niyo. Kilalang-kilala na si Nostradamus. Lahat ng mga nangyayari, maminamahal, kanang pinipredict ito. How many years? How many centuries ago? Pero nangyayari na. Kaya ating pong talagang bigyan ng halaga. Itong mga mensaheng, nandito na tayo sa katapusan ng ating buhay. Sa ating paglilingkod na ito, kailangan natin maging seryoso, magiging tiyak. Amen. Amen. Huwag tayong maging alaswerte, suntok sa buwan. Amen. Amen. Kapag tayo may karamdaman, may problema, may suliranin, lahat ay ating gagawin. Noong araw kapag nagpipiesta, mangungutang tayo para ihanda sa piesta. Lahat, pagka nagkasakit ka, ibenta mo pati lupa, lahat, para lang gagaling ka. Eh dito, lahat, libre.
May kagalingan galing sa mahal na Panginoon. May kayamanan galing sa mahal na Panginoon. May katiyakan sa langit at buhay na walang hanggan. Saan ka patutungo? Manatili ka. Magpakatatag ka. Pagyamanin mo lahat ng iyong naririnig. Baliwalain mo yung mga basura. Walang kwenta. Mahalaga ang kaligtasan. Ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Sa pagtatrabaho mo, minamahal, kinakailangan tayo mag-exert ng effort. Amen. Amen. Kinakailangan talagang pumarito para matiyak ang ating kaligtasan. Praise the Lord. Amen. Last two verses. 1 Peter chapter 2 verse 11 and 12 at Psalms 119 verse 19 up to 20. Kindly, praise the Lord. Unang aklat ng Pedro, ang kabanata ay 2, talata ay 11 hanggang 12. Mga minamahal, ipinamamanhi ko sa inyo tulad sa mga naging ibang bayan at nagsisipaglakbay na kayo'y magsipagpigil sa mga masamang pita ng laman na nakikipaglaban sa kaluluwa, na kayo'y magkaroon ng timtimang ugali sa gitna ng mga hintil upang sa mga bagay na ipinagsasalita nila laban sa inyo tulad sa nagsisagawa ng masama dahil sa inyong mabubuting gawa na kanilang nakikita ay purihin nila ang Diyos sa araw ng pagdalang. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Psalms 119 verse 19 up to 20. Last verse po yan. Dito po sa aklat ng awit, ang kabanata ay 119, ang talata po ay 19 hanggang 20. Amen. Ito po sinasabi. Ako'y nakikipayaman sa lupa, huwag mong ikubli ang mga utos mo sa akin. Sa 20, ang puso ko'y nadudurog sa pananabik na tinatamo sa iyong mga kahatulan sa lahat ng panahon. Amen. Tingnan nyo. Kaya si David, maminamahal, dito sa unang Pedro at si David, iisa ang kanilang payo sa atin. Amen. Amen. Anong sinabi rito, maminamahal, sa 119, talatang 19, hanggang 20, I am a stranger in the earth. Hide not thy commandments from me. My soul breaketh for the longing that it hath unto thy judgment at all times. Sinabi rito, ako'y nakikipamayan sa lupa. Tayo lamang ay mga pilgrimage dito. Tayo lamang ay nakikipamayan sa mundong ating ginagalawan. Hindi natin lugar ito. Tayo'y tagalangit. Mayroon pong langit na inihanda ang ating mahal na Panginoon sa atin. Ang sabi rito, ang puso ko'y nagdudurog sa pananabik sa tinatamo ng iyong mga kahatulan sa lahat ng panahon. Grabe ang pagsusumamo ni Haring David. Ang sinabi, maminamahal, hallelujah, ni Apostol Pedro, na kinakailangan magpakahinahon ang mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Kinakailangan magsipigil. Amen. Huwag gumawa. Huwag magpaalipin sa pita ng laman. Amen. Makipaglaban, hallelujah, ng totoong pakipaglaban against spiritual wickedness. Against, hallelujah, sa mga pita ng laman, sa lahat pa minamahal ng mga, hallelujah, ngayon umaalipin sa tao. Ang ating pastoral, lugar para sa may mga karamdaman. Lahat ng may mga karamdaman, pagpupunta dito gagaling. Kapag may karamdaman ka, ba't hindi ka nadalo? The more na may karamdaman ka, dalalo ka ng dadalo. Dahil sa pagdalo mo, gagaling ang karamdaman mo. Huwag kang manatili sa tahanan mo. Mamamatay na lang yung ating mga kapatid, pumupunta dito. Napuputokan ng ugat sa ulo, dito mag-i-stay para gagaling. Gumaling! Ang ginagawa natin, the more nalalayuan natin ang mahal na Panginoon, the more nalalayo ang ating mahal na Panginoon sa atin. Hindi tayo tagalupa, tagalangit tayo. We are only strangers here. Kaya maminamahal, para sa lahat ng minamahal kong iniibig ng mga kapatiran,
Hindi po kami hinirang ng mahal na Panginoon bilang mga ngaral para kayo'y saktan. Hinirang kami ng mahal na Panginoon para kayo'y paalalahanan, para kayo'y i-guide, para kayo'y turuan. Dahil mahalaga yung aral na amin pong ipinapangaral sa inyo tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Kaya po marito kayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. I am a stranger here. I don't have a home. I'm stranger here. Praise the Lord. Someday I leave. I'm stranger here. I'm just a passing through. Praise the Lord. It won't be long. I'm going home to my eternal home. My trip is here. I've got a ticket. Praise the Lord. Hallelujah. Water baptized, Holy Spirit filled. My guide is Jesus, and I'm prepared to go. It won't be long. I'll be going home to my eternal home. My home is in heaven. Jesus is my King. My home is in heaven. I hear the angels sing, oh, streets of gold. I say that crystal city, oh, glorious heaven, oh, glorious heaven, my eternal home. Stranger here, I don't know. Hallelujah. I'm a stranger here. Someday I leave. I'm a stranger here. I'm just a passing through. It won't be long. I'm going home to my eternal home. My home is in heaven. Jesus is my King. My home is in heaven. I hear the angels sing, oh, streets of gold, streets of gold. Crystal city, oh, glorious heaven, oh, glorious heaven, my eternal home. My trip is here. I've got a ticket. Lord, hallelujah. Water baptized, Holy Spirit
feel. My God is Jesus, and I prepared to go. It won't be long now. I'll be going home to my eternal home. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. My home is in heaven. Jesus is my King. My home is in heaven. And I hear the angel say, oh, streets of gold, streets of gold, I see the crystal city. Oh, glorious heaven, oh, glorious heaven, my eternal home. Mami na mahal, kung naintindihan ninyo ang pangungusap na mahal na Panginoon, iyak kayo sa galakan. Kung naintindihan ninyo ang pangungusap na mahal na Panginoon, iiyak kayo sa kagalakan. Dahil totoo ang kanyang mga salita na ating binabalangkas. Buo at katotohanan ito. Minsan, si Apostol Pablo mismo nagsasabi, sabi ni Apostol Pablo, am I therefore your enemy? Because I tell you the truth. Ako ba ngayon ay kaaway ninyo dahil sinasabi kong katotohanan? Huwag nawa. Kailan pa natin maminamahal, isurrender ang ating mga sarili? Magpasakop sa mahal na Panginoon. Siya ang ating driver sa ating buhay. Hindi kayo, hindi ako, hindi ang mahal na pastor, hindi kung sino man. Dahil kung kayo o ako, kung sino man ang magiging driver niyan, mapapahamak lang tayo. Hindi tayo taga rito. Grabe ba minamahal ang pangyayari? Ilang libong namamatay na sa Morocco, sa Lindon. How much more kung ito'y magkatotoo, magkaroon intensity, 50 terribly. Saan kaya tayo pupulutin? Before that happen, rapture will take place first. Kunin muna tayo ng ating mahal na Panginoon dahil hindi tayo taga lupa, tayo taga langit. Kaya sa ating minamahal iniibig ng mga webcast viewers, ating beloved visitors, hindi po lahat ay anak ng Diyos. Sabi ng 1:12, yaw lamang kumikilala kay Kristo na kanyang sariling tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, tanggapin siya bilang Diyos. Sila lamang ang binibigyan ng karapatan para maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Maliwanag ang sinabi ng banal na kasulatan, maminamahal. Lahat ay nagkasala. Lahat ay nagkakamali. Walang matuwid kahit isa. Maliban kung ikay bautismado na sa tubig sa pangalan ni Jesus at nilalayuan mo na ang paggawa ng kasalanan. At mayroon ka ng Espiritu ni Kristo. Dahil sa oras na yun, magkaroon ka na ng takot. Ayaw mo nang gumawa ng kasalanan. Dahil lahat pala ay hayag, walang lingid, walang nakakatago, kahit saan ka pagpunta. Kaya tanggapin mo yung 4 na reglamento ng kaligtasan gawa ng ating Diyos. Unang-una ay pananampalataya. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan. Tulad ng pananatili mo mula kanina hanggang ngayon, mga kapatid, kayong webcast viewers namin. Sinabi ng 11:6 ng Hebrew, ang taong walang pananampalataya ay hindi kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. Kaya kinakailangan, sa ayaw mo sa gusto, maniwala ka, manampalataya ka,
na si Kristo Jesus ay Diyos, nagkatawang tao, alang-alang sa iyong kasalanan, kapag tanggapin mo siya, siya'y manahan sa iyo. Pagkatapos niyan, ika'y magsisi. Repentance is the next procedure. Iyong tanggapin si Kristo, magsisi ka sa iyong kasalanan, repent. Then the third one is repent and be baptized in Jesus Christ's name for the remission of your sins. Yung tatlo lang ating gagawin, pang-apat, Diyos nang gagawa. Yung nakita ninyong nanginginig kanina, umiiyak. Kung kayo nanonood, kung kayo'y narito, puspos sila ng Espiritu ng ating Diyos na buhay. Kapag natanggap mo yung apat na yan, ikaw na'y kandidato sa langit. Ikaw ay maging katulad ni Lazaro. Hindi ka maging katulad ng mayaman na hindi kumikilala kay Kristo. Kaya taas ang inyong kanang kamay, sumunod kayo sa panalangin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Yesus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Ako'y naniniwala, ako'y sumampalataya, ako'y nagtitiwala na ikaw, Jesus, ang tunay na Diyos. Narito ako, isang makasalanan. Ibig kong magbago. Ibig kong maging tunay na anak. Kristiyano sa gawa at katotohanan. Kaya sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Yesus, baguhin mo po ako. Linisin mo ako sa aking karumihan. Hugasan mo ako ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, ngayon magpangailanman. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, sa webcast, sa YouTube at Facebook, aming kapatid na narito, sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved Pastor, Wildy Estrada Almeida, dear beloved children, great-grandchildren, children-in-law, kahabagan mo, aming mahal kapatid, isulat mo kalima pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan, gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Ito na ang pasimula ng paglilingkod sa iyo, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Binibigay pagkataon sa ating pong beloved Elder Brother Saldi para sa ating mga pangailangan. Let your supplication be made known unto God. Banggitin ang inyong mga pangailangan. Ang mahalapin ng tutugon. Praise the Lord. Everybody, praise the Lord. Praise the Lord. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, seek it first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Natapos na po natin ang tungkulin natin ngayon sa maghapon, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, usapat ang pagkikipaglaban na hindi sa iyo, kundi sa Diyos. Kaya itong ating ihilingin sa mahal na Panginoon, sapagkat natapos na po natin ang tungkulin natin, natapos natin siya purihin, luwa natin pasalamatan, taas ang kanyang banal na pangalan sa buong mundo, mga minamahal. Ito naman po ang tungkulin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po, mga minamahal ng Hebrew 6:10, mga minamahal, hindi liko ang Diyos, mga minamahal, sa ating mga gawa, sa ating pag-ibig sa kanyang banal na pangalan, hanggang sa mga oras na ito ay nagsisipaglingkod tayo, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya, let our supplication be known to God. Siya po ang bahala, mga minamahal. Tungkulin na po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa oras na ito, mga minamahal. Kaya dumalangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po kami, mahal na Panginoon, dumudulog sa trono ng iyong biyaya, sa luklukan ng iyong awas sa kalangitan, mahal na Panginoon, sumamo, humingi ng habag, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming pagkukulang, pagkakasala sa iyo hanggang sa mga oras na ito, mahal na Panginoon. Kabagan mo po kami, mahal na Panginoon, abot din ng mapagpala mong kamay. Ito po ang samo namin panalangin sa pangkalatan ng panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Sa atin po, kung may mga karamdaman tayo, mga minamahal, o kaya may kahilingan tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa may mga karamdaman, may mga kahilingan, mga minamahal, lalong-lalo pa yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Yung iba yung kalusugan, kalakasan ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, itaas lang po natin ang ating kamay. Sa may mga karamdaman, mga minamahal, ipatong po natin ang ating kanang kamay sa ating ulo, mga minamahal, at doon po sa ating karamdaman, itong kaliwang kamay po natin, mga minamahal. At ito po isasayawin natin, mga minamahal, sa makapangyarihan pangalan ni Jesus, mga minamahal. Kaya,
Sisigaw po tayo mga minamahal, hihiling po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng ating nais, the desire of our heart. Bibigay po na mahal na Panginoon sa mga viewers po natin sa webcast. Sa pamamagitan ng tinig, may kapangyarihan po ito mga minamahal, sapagkat dito sa amin marami po nasib sa radio program, gumaling po kami sa TV program, mga minamahal, gumaling po kami nang sabihin ng aming beloved Honorable Pastor, ipatong ninyo ang inyong kamay sa TV screen at kayo'y magsisigaling. Sawayin ninyo ang inyong mga karamdaman at kayo'y pagpapalain, pagagalangin, aabutin ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po sa mga bisita po, mga minamahal, makiayon po kayo, mga minamahal, sa aming ginagawa sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal. At sa makapangyarihan pangalan ni Jesus, sa makapangyarihan pangalan ni Jesus, aming sinasawayan lahat ng uri ng mga karamdaman, incurable sickness and disease, kasaw damitin ni Jesus. Cancer, leukemia, anumang karamdaman, kasaw, diabetes, hepatitis, sakit sa puso, gout, cancer, prostate cancer, kasaw damitin ni Jesus, colon cancer, leukemia, diabetes, lahat ng karamdaman, problem, disorder. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, be healed, be healed, be healed, be blessed in the mighty name of Jesus. Be healed and be blessed in the mighty name of Jesus. Thank you so much, dear Jesus. Sisigaw po tayo ng 3 beses, mga minamahal na tanda po, mga minamahal. Itong tinig ng pagtatagumpay, ang salatang haleluya, mga minamahal na makapangyarihan. Alang-alang po sa ating mga bisita, mga minamahal. Alang-alang po sa ating mga webcast, mga minamahal. Ang haleluya po, mga minamahal, ang ibig sabihin sa haleluya, mga minamahal, sa 19:1, mga minamahal, nakalagay po ang ibig sabihin ng haleluya, ibig sabihin kapangyarihan, kaligtasan, kapangyarihan, kaluwatian sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam niyo po, mga minamahal, noon ngayon, pagkailaman hindi nagbabago ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Naalala ko lang po, mga minamahal, ang patuto ng ating mahal na kapatid, isang Muslim po, mga minamahal. At ito po ay naganap din, mga minamahal, yung panahon po ni Abraham, mga minamahal, nung pumunta po yung mga anghel doon at nakita sila't nakita ng mga anghel, sila't nakita niya mga anghel, lumapit po, mga minamahal, sapagkat tinatulan po, nagugunawin ang Sodoma, Gomora, mga minamahal. Dahil nga po ayaw nilang maniwala, mga minamahal, nais ng mga taga roon saktan, mga minamahal. Ang mga anghel na nagkatawang tao, silat at ang kanyang mahal sa buhay. Alam niyo po ang ginawa ng mahal na Panginoon, mga minamahal anghel, binulagan po nila, mga minamahal, ang taga Sodoma, Gomora, at sila po, mga minamahal, ay malayang nakalabas po doon sa Sodoma, Gomora, mga minamahal. Ito pong kapatid natin ito, kilala niyo at naririnig niyo na rin po, mga minamahal. Isa po siyang kernel, mga minamahal, ng MINL, mga minamahal. Meron po siyang karamdaman, mga minamahal, na siya po naliligo na po, nilalagyan niya ng hilo yung kanyang yung pagpaligo niya, mga minamahal. Wala na po siyang kapayapaan, hindi na po siya makatulog, mga minamahal. At napakinggan niya, mga minamahal, ang mga nagsasounding at sinasabi, ang Diyos dito ay nag-iimala, nagpapagaling na lahat ng uri ng karamdaman, nagbibigay ng kapayapaan, mga minakagalakan at buhay na walang napakinggan po ng ating mahal na kapatid dito. Mga minamahal, alam niyo po, grabe po, mga minamahal, ang ginawa ng ating kapatid na ito, mga minamahal, naparapit po sa atin. Ang sabi niya kung 100, mga minamahal, na pinatay niya, mga minamahal, mayroon po siyang napatay na 100. Kaya ang nangyari po, mga minamahal, ang kagantihan ng kanyang kasalanan, mga minamahal, kabaga-baga, naliligo na po siya na nilalagyan ng yelo. Nung siya po tumalima, mga minamahal, nung siya po tumalima, mga minamahal, tumanggap, nagpabautismo sa pangalan ng mahal na Panginoon Kristo, ang ating mahal na kapatid, instant na pinagaling ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, yung kanyang kasamaan, galit na galit, mga minamahal, kung bakit siya napunta dito sa Jesus Miracle Crusade. Ang hawak niya na po hindi santa, kundi Biblia, mga minamahal. Ang sabi ng patutuo ng ating mahal na kapatid, nung siya'y nakita, mga minamahal, siya po'y nagtatakbo at pumasok doon sa bus, mga minamahal, at siya po'y nasundan ng mga kasama niyang papatay sa kanya. At naalala niya, mga minamahal, yung salitang hallelujah, kaligtasan, kapangyarihan, mga minamahal. Pumasok po, mga minamahal, yung kasamaan niya upang patayin siya, mga minamahal. Nung malapit na po, sumigaw siya ng hallelujah, praise the Lord. Dahil ito ang sinabi ng ating beloved Honorable Pastor, kung nasa panganib ka, sumigaw ka ng hallelujah.
at magpapakita ako ng mga bagay na hindi mo nalalaman. Alam niyo, pag sigaw niya ng haleluya, mga minamahal, yung mga kasamahan niya, napapatay sa kanya, dinadaanan lang siya, binulagan, hindi siya nakita. Ganyan ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Minsan, mga minamahal siya po, mga minamahal, at talaga pong wala nang pupuntahan. Nang malapit na po sa kanya yung mga kasamahan niya, naglakas loob po siya. Nagsalita na may katapangan, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Alam niyo po yung mga kasama niya muli, nasakop siya, mga minamahal. Yung pagsigaw niya na may katapangan, mga minamahal. Nagsitakbuhan po sila, mga minamahal. Mula noon, mga minamahal, hindi na siya ginulo ng kanyang kasamahan. Yung kapatid natin, Biblia ng hawak na nagpapatotoo, mga minamahal. Ganyan, mga minamahal. Kaya sumigaw po tayo ng tinig ng pagtatagumpay ng 3 beses. Hallelujah, praise the Lord, na ating nakantam na po, mga minamahal. Ang biyaya ng Diyos, mga minamahal. Ang pangako niya sa ating lahat, mga minamahal. Ating mga webcast viewers, sumunod po kayo sa ating mga baguhan. Mangyayari ang lahat na ito, mga minamahal. 3 beses po tayo tatalon, mga minamahal, ang tinig ng pagtatagumpay. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! For the speed of the power, the glory, the praise is great honor to thee. It's thanks is forever and ever. Praise the Lord! Dadako na po tayo, mga minamahal, sa ating announcement. Dadalhin po ng ating mga kapatid. Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin minsan ang ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At tayo po'y tuloy-tuloy na mga minamahal sa ating pong regular na announcement. Tuloy-tuloy po ang palagawain natin pinakamamala noon na dinaraos po dito sa Mamarlaw, Baybay, Along Palaming Road, mga minamahal. Ang ating pong midweek service every Wednesday po. Itong darating na Wednesday, mag-start po tayo 1 ng hapon at matapos na po tayo 5 ng hapon po, mga minamahal. Atin naman pong overnight prayer tuwing Friday po yan. Mag-start po tayo 9 ng gabi at matapos na po tayo na 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang ating pong general service, mga minamahal, every Sunday. Subalit itong darating na linggo, mga minamahal, ay first Sunday of the month po, mga minamahal. Amen. Ating pong Holy Supper at advance happy birthday rin po sa ating po beloved ordained preacher, mga minamahal, itong darating na linggo. Praise the Lord. Palapakan natin ang ating malapay noon sa talagang may mga ginagamit ang malapay noon upang patuloy na tayo po ay mapangasiwaan dito rin po sa San Carlos, ang kalusugan, kalakasan, lalo pong ipagkaloob ng malapay noon. Amen. At gayon din po, mga minamahal, huwag natin din kalimutan, siyempre, Holy Supper po, itong darating na linggo, ay open na open po ang pastoral house sa ating mga pag-aali ng pag-ayuno po, mga minamahal. Amen. Tayo po ay makiisa, makijoin sa puri po, mga minamahal. Tayo po ay mag-aalay ng ating pong pag-ayuno at makapag-stay po, mga minamahal. At gayon din po ang Bible study every Tuesday sa Barangay Baldog po, mga minamahal, sa residence na ating pong beloved Elder Brother Alvin Reyes po, mga minamahal. Ating pong laging daluhan ang bawat balagawain ng malapay noon dahil dito lamang tayo may kalayaan na makinig ng kanyang salita, magpuri sa malapay noon, pag-usapan ang mga himala na nagpapalakas ng ating pananampalataya sa Kanya. Kaya dumalo, mga minamahal, 3 times a week po, mga minamahal. Amen. At huwag niyong kalimutang idaan nyo 5 piso, 10 piso dyan sa, ihulog niyo po sa kahon po sa, dyan po sa inyong likuran sa Beloved Star Information po, mga minamahal. Yan pong malilikom ay para po tuloy-tuloy pong masuportahan ang balagawan ng Pinoon through TV program, mga minamahal. Huwag natin kalimutan din ang maghayo at mag-follow up po, mga minamahal, sa ating mga kapatid na bihira na po natin silang pagkasama po, mga minamahal, para lagi nating i-remind sa kanila ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At itong darating na October 8 po, mga minamahal, ay yun nga po pagdiriwang ng Talipaw Peace Mission Anniversary. Palakpakan natin ating malapay noon, lahat ng nagagalang sa pagsapi ng araw na yan. At sa habang na malapay noon na tayo ay makaisa, makapunta, mga minamahal, sa Amoranto Sports Complex po, mga minamahal, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa malapay noon, mga minamahal. At gaya nga ng in-announce nga po sa ating po the preacher nung nakaraang linggo po, mga minamahal, patuloy nating isam habang naghihintay tayo ng update, mga minamahal, dahil nga pinadala po yung letter po, mga minamahal, sa ating pong beloved governor po, mga minamahal, na kung saan yung mga provincial buses po ay naway available po at ma-approve po yung request letter na maipagamit po kahit 2 bus po, mga minamahal, sa atin, makatulak po sa dako ng
Maynila po mga minamahal itong darating na October 8 mga minamahal. Habang naghintay tayo ng update mga minamahal ay isama po natin yan sa ating panalangin at huwag niyong kalimutang magpalista na po sa ating pong beloved Star Information upang makount po mga minamahal yung bilang po mga tentative na list po mga minamahal ng nagnais na makiisa po mga minamahal sa ating pong Talipaw Peace Mission Anniversary. Amen. Praise the Lord. At sabi nga rin natin beloved ordained preacher nung nakarang linggo mga minamahal about sa kung sakali man na hindi po maminamahal, maaprubahan kung sakali man lang maminamahal, ay mag-by-faith po tayo maminamahal. Amen. Ipa-pledge po maminamahal. May mga kapatid na talagang lubos na pagparay mga Pinoon, may po ang kanilang puso mga minamahal at talagang ma-pledge po mga minamahal yung sasakyan po mga minamahal. Amen. At nang sa gayon ay kaunti na lamang po yung maaring contribution po mga minamahal nagnais sumama. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ala't magsabi ng praise the Lord. Amen. After po mga minamahal na ating pong closing prayer, may lay hands po mga minamahal. Bago kayo lumapit rito, manalangin na po sa inyong kinaupuan upang nariyan patuloy ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sa ating paglabas, maghayo po tayo mga minamahal. Ibahagi natin ang salita ng mga Panginoon, ang Ebanghelyo ng Kaligtasan. Amen. At kung wala na po, amen. Kung wala na po tayo po ito yung lahat mga minamahal, tayo na po idarako na po sa ating pong panapos na panalangin. Amen. Narito po ating po beloved Elder Brother Romy Benitez upang tayo po ipangunan sa ating pong closing prayer. Tayo po tumayong lahat mga minamahal, tayo magpasalamat sa ating malapay noon sa matagumpay at pinagpalang balagawain sa maghabong ito. Amen.